Dahil nga walang pasok ang mga bata, naisipan naming pumasyal dito sa may bayan ng Bugalyon. Ayun na nga at tama yung balita, napaaga yung kanilang pailaw dito. Alas 5:30 na nga nung dumating kami dito, pero maliwanag pa kaya naglaro muna yung mga bata dito sa palaruan. Napakasimple lang nung palaruan nila dito. Pero nag-enjoy itong bunso ko. Iba talaga ang epekto pag nakalabas yung bata at may nakikitang mga ibang kalaro. Hanggat may time kami na hindi busy, inaaya kagad namin itong mga bata para makapaglaro at makabanding namin. Gusto din kasi namin na nakikita sila na nag-e-enjoy. Pati nga itong anak ko na babae pero parang naiba yung outfit. Pupunta lang ng palaruan pero tignan nyo naman yung suot niya. Tamang tambay muna kami ni Mrs. dito sa gilid habang naglalaro yung mga bata. Hanggang sa binuksan na nga yung pailaw. Shoutout pala kina ate. Kaso nang nakita nila yung camera, bigla silang nahiya. At ayun na nga at nag-enjoy na yung mga bata dito sa may pailaw. Napaaga talaga yung pailaw nila dito at na-enjoy ng mga tao. Dahil nga siguro ang piyesta kasi dito is November. Kaya inagahan na lang siguro nila yung pailaw para ma-enjoy ng mga tao bago ang piyesta. Ito yung pasyalan na tiyak mag-e-enjoy ang pamilya at ang mga bata. Na hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para sumaya. Ang importante kasama mo yung mga kaibigan at pamilya. Iba talaga pag may pailaw sa isang lugar dahil damang-dama mo na ang Pasko. Pag napagod ka naman sa paglalakad, meron naman ditong meriendahan. Meron din silang lamesa na pwede kang mag-relax habang kumakain. Order na rin pala kami dito ng maiinom dahil syempre napagod din kami sa kakalakad. Excited na rin yung mga anak ko habang hinihintay yung kanilang iinumin. Meron din pala ditong shawarma, meron din pala ditong mga iniihaw. Heto talaga yung pasyalan na budget meal lang pero tiyak na mag-e-enjoy yung mga pamilya mo.